Noon tayo ng at least magandang club, formal. Hindi ko naman inaano yung ibang club, pero ito ibang klase yung Alpha, mga kalapatid. Ang galing, what the fuck? 10 garong, 2 truck. Ayun, saan ka pa? Yung pa lang, panatag yung loob mo, na safe yung kalapati mo. Ayan, magbabalik tayo mamaya. Boy. Papatayin ko to! Tama na! Kasama natin yung isa sa admin ng Alpha, mga kalapatid, si JJBK. Ayan. Tour mo nga kami, Jay, para anong dapat namin malaman dito sa clubhouse. Bali, ito na yung pinaka main clubhouse natin. Ginagawa na yan, napapalitan na. Dito yan, sa Kuliling. Sa bahay ni Pres Jack de la Vega. Oo, si Pres Jack de la Vega pala yung ating presidente ng Alpha. Inaapura na natin para bago mag-start yung race. Kailan estimate? Natin pa masabi kasi marami pang kulang. Bubugong pa tayo. Abot pa kaya ng isang buwan to? Wala na siguro. Wala na? Kasi pag na-floringan na to, dire-diretso na eh. Kaya lang medyo natatagalan kasi tatambakan pa to. Pag natambakan na, na-floringan, dire-diretso na. Pero ito may kakabit na to. Kasya dito yung mga truck, no? Oh, dito talaga yun. Papatayin ko to! Napakasipag namin, pre. Kahit linggo, kahit ang init, diretso. Musta ka? So pala si President Jack. Ayan, abala siya sa clubhouse. Para ganda yung loading station natin dito sa sa Alpha, para relax kayong mag-loading dito sa clubhouse namin. Mataas pala ito, Pres, ano? Oh, kailangan nating tasan para yung tubig pumunta dun sa sa kalsada. Kailangan mas mataas ng siguro mga 2 inch sa kalsada. Para di babalik yung tubig. Yung tubig dun pupunta. Bababa na lang. Yung drainage na. Dyan sa green. Sa kanya. Yung kanal. Kailan estimate nyo nito, Pres? Matapos, estimate nyo. Mga 2 weeks tapos na to. Oo, mabilis kasi yung mga gumagawa natin. Bagay, yung pinakamahirap nagawa na nila, oh. Itong bubong na to, 2 tao lang gumawa. 2 lang. Naikabit nila yung gutter, tapos ito yung pinakauna-unahang clubhouse na naitayo dito sa Pangasinan. Yun kasi Clubhouse talaga. clubhouse talaga. Para relax yung mga maglulog. Dito ka na maluwang tong lugar natin. Kaya i-accommodate kahit na 100 tao. Yan yung opisina natin. Opisina yan. Andyan yung mga encoders natin, secretary, si treasurer, andyan din, dapat siya. Diyan, pag ano na. May lamesa din siya. Ito dati manukan to, tinanggal na namin yung manok para sa kalapati. Para sa kalapati. Kaya ayun, mga kalapatid, sa lahat ng mga member ng Alpha, bilang isang member ng Alpha, mga kalapatid, pagka makakalaro kayo sa gantong club, bibihira to, mga kalapatid. Siguro to, finishing 2 to 3 weeks siguro. 2 to 3 weeks hanggang finish na yun, Pres, no? Pwede na kayong tumambay dito. Oo. Bisitahin nila, Pres. Ayun, sa mga member, para makapag-jamming tayo mga members, pasyal kayo. Yun, tingnan nyo mga kalapatids, open na open kayo dito. Saka madali lang hanapin to dahil nasa highway. Kuliling. Dito na kayo sa barangay Kuliling, mismong highway. Ang tatanungin nyo lang kung sakaling hindi nyo mahanap, ang landmark natin is Kuliling Chapel and Biowater Refilling Station. Ito mga kalapatids, Biowater Refilling Station. Ayun, highway lang pala, oh. Ito papuntang Malasiki yan. Itong way na to papuntang Malasiki. Itong way naman na to papuntang city proper ng city proper. Sa mga manggagaling ng Lingayen, tingin lang kayo sa left side. Manggagaling naman ng Malasiki, sa right side. Sa right side kayo. Ayun, ganyan kalawak, mga kalapatids. May sandang tao kaya nito. Oo, kaya maluwang yan, Pres. Parking area natin kasi doon sa likod ng clubhouse pwede tayong maglagay ng parking area doon. Oo, sa likod pwede. Kasya yung mga 4 wheels dyan. Kung mapuno itong shoulder ng highway, doon tayo sa sa likod. Oo.